Hi guys! Welcome to Bam Glam. My name is Lay and today, i-share ko sa inyo ang mga tips para hindi maging cakey ang makeup natin. So, bakit ko ba naisip tong topic na to? Well, I work in a customer service type of job. So, ang trabaho ko, lagi talaga akong humaharap sa tao. Iba't ibang tao yung nakakausap ko every single day. And you know what guys? They always ask me, paano tumatagal yung makeup mo? Kasi they notice na from morning hanggang matapos yung the entire day hanggang sa makauwi kami kahit late na, kahit minsan 12 hours na nakalipas, yung makeup ko, kung paano siya nung umaga, ganun pa rin yung itsura niya sa hapon. That's why today we're going to talk about those things. Pag-uusapan natin ngayon yung 10 tips ko para ma-avoid yung cakey makeup. Unang-una sa lahat, kailangan well-prepped ang skin mo. Paano mo masasabi na well-prepped ang skin mo? Dapat well-toned and moisturized yung skin mo. Bakit importante tong step na to? Kasi yung makeup, lalo yung base foundation mo, mas mag-a-adhere na maganda sa skin mo. Like, mas didikit siya na maganda kung well-moisturized ang skin mo. Kasi kapag dry naman yung skin mo, kulang siya sa pagkaka-moisture, hindi magiging smooth yung application ng foundation mo. Well, ako personally, I don't use primer every single day. Mas gusto ko yung well-moisturized yung skin ko. So, my daily moisturizer is the Madeca Derma Season 3. And I also use the Hada Labo, yung premium na hyaluronic acid nila, yung nasa gold na bottle. So anyway, that's the first step. Kailangan talaga maganda muna yung condition ng skin mo bago ka mag-makeup. Make sure that it's well moisturized. The second tip is use the right type of foundation. Bakit importante to? Of course, if you are oily skin person, kung tong foundation na to is an oil-based kind of foundation, or if this foundation is too moisturizing for you, then of course, you should not use this type of foundation. So, importante na alam mo din kung anong klase ng foundation ang gagamitin mo. And then, another thing is, kunwari, ang skin ko naman is very dry. So, definitely, dapat hindi ka gagamit ng mattifying foundation kasi hindi siya magmamash dun sa skin type mo. Mangyayari dun, hindi didikit ng maganda yung foundation sa skin mo. So, very important dito guys na alam mo yung skin type mo para malaman mo kung anong klaseng foundation na dapat na gagamitin mo. Well, as for me, normal naman yung skin ko, minsan nasa combination. So, kahit anong klase naman ng foundation na gagamit ko, whether it's mattifying or moisturizing or kahit pang normal lang like BB cream, hindi ako masyadong mapili when it comes to foundation. Since napag-usapan naman natin foundation, papakita ko rin sa inyo today kung paano ako mag-apply ng foundation. So, for today, ang gagamitin natin foundation is from Wet n Wild. Yung foundation stick nila na from the Photofocus na line. The shade I'm going to use is Vanilla Beige. So, i-apply ko lang siya all over my face. Apply ko lang siya dun sa part na alam kong kailangan talaga. So, para sa akin, yung ganito karaming foundation is enough na. Kasi, sa tip number 3 ko is don't use too much product. Isa to sa mga dahilan kung bakit nagkikik minsan yung makeup natin. Wait lang, I'll just tie my hair para malinis tignan. So, anyway, isa kasi to sa mga reason kung bakit nagkikik yung makeup natin. Minsan, we use too much product. Yung coverage ito is, nasa ano lang naman, nasa medium lang naman. Light to medium lang yung coverage ito foundation na to. So, kapag nag-a-apply ka ng foundation, try mo muna mag-apply dun sa part lang talaga na kailangan mo. Just like in my case, in-apply ko lang siya almost on the center of my face. And then, tsaka ko siya i-blend. I'm using a slanted kabuki brush. This one is number 103
from Zoeva Define Buffer. I-blend ko lang siya ng ganyan. Kakalat ko lang siya. Dahil nasa center siya banda, ikakalat ko lang siya palabas. This may not work for some people, especially if marami kang blemishes na kailangan i-cover. But if you have, kung okay lang naman sa yung light coverage, okay na rin yung ganito lang, unti lang talaga yung gagamitin mo. Kasi minsan, the heavier the product on your face, it tends to cake more. Kasi mas nag-absorb siya ng oil sa skin mo by the end of the day. Kaya kapag mas lighter yung texture ng foundation or mas lighter yung pagkaka-apply nyo, mas nagtatagal siya. Kailangan kasi yung itsura ng foundation mo, yung nagbe-blend siya talaga with your skin. Tip number 4, blend it well. Whether you use your hands or some tools like a brush or a sponge, blend it well. Bakit importante na ma-blend mo mabuti yung foundation sa skin mo? Kasi, kapag kunwari may part lang sa skin mo na hindi mo masyado na-blend yung foundation, like kunwari, dito sa may bandang crack sa may bandang laugh line mo, kapag hindi mo masyado na-blend yung foundation dyan, may nabuo-buong naiwan dyan, mag-i-start talaga dun mag-cake yung makeup mo. And then, pag nag-start na yun dun, tuloy-tuloy na kasi siya sa iba pang part ng skin mo. Kasi, dun nag-i-start yung pagkaka-break. Parang ano lang yan parang lamat. Kapag may naging lamat na dun sa foundation mo, sa base mo, tuloy-tuloy na yan kasi. Kumbaga parang gumagapang na siya. Kaya as much as possible, dapat well-blended yung pinaka-foundation mo. And then, the way I blend my foundation, dito sa face ko, medyo downward yung tubo ng skin ko. Pa-downward din yung pagkaka-apply ko ng foundation, ng pag-blend ko ng foundation. Kasi, mas maganda na susundan mo yun para yung pores mo mas magiging less visible. Kasi if you go against yung hair sa face mo, mas may emphasize niya kasi yung texture do sa skin mo. So I guess I'm done with blending ng foundation. So makikita mo guys, sobrang nipis lang talaga ng nilagay ko. I don't cover my entire face na as in wala nang makikita na veins or anything. Hinahayaan ko pa rin na makita na onti yung skin ko kasi it will look more natural. So I'll just apply my concealer and my cream blush before we proceed to my tip number 5. As you notice, I did not apply too much concealer kasi yung concealer, isa din siya sa nakaka-crease ng makeup. So, on your under eyes, make sure na you use only enough concealer to cover your dark circles or yung redness around your eyes. Kasi, kapag gumamit ka rin ng too much concealer, especially yung banda dito sa may bandang laugh line natin, dun kasi usually nag-start mag-cake yung makeup natin. And then you make sure you blend it well. I like to use small sponges like this para mas blended talaga siyang mabuti. You make sure na kapag tinignan mo siya ng malapitan, walang may iwang buo-buong concealer. And then I forgot to mention earlier, nung nag-a-apply ako ng foundation, I also make sure na yung banda dito sa may laugh line ko, walang namumuong kahit anong foundation dyan. Kasi, dito rin madalas nag-i-start yung pagkikake ng foundation sa face natin. Usually, kung saan naman yung merong movement, like kapag tumawa ka, dito talaga, or dito sa bandang laugh line, sa ilalim ng mata, or dito
sa ilalim. Usually, dun talaga nag-i-start lahat. So, kung alam mong doon ka madalas mag-crease, bawasan mo yung pag-apply ng concealer or ng foundation doon sa part na yon. Also, kung alam mong oily yung nose mo, huwag ka masyadong maglagay ng product sa ilong mo. Kasi kapag mas maraming product, mas namumuumuo yung foundation doon sa nose mo kapag alam mo, kapag oily na yung bandang part dito or yung mga banda dito sa gilid ng nose or kapag medyo enlarged yung pores mo sa bandang cheeks mo, you avoid putting too much product there. Kasi lagi ko kasi sabi, the more product you apply on those areas, the more you will emphasize the pores and the more na magkikrease talaga yung area na yan. For our next step, which is my number 5 na tip, set your makeup with no coverage na loose powder. Ang ginagamit ko lang actually na loose powder, napakamura lang. It's from AOA. Yung ganito. This one is the banana. Yung AOA Perfect Setting Powder. Hindi ako nagsiset ng makeup ko using pressed powder or any powder na merong coverage. I prefer using loose powders talaga kasi wala siyang coverage. Bakit ayoko ng may coverage? You might ask. Kasi naglagay ka na ng foundation, may coverage na yan. So, kapag nag-apply ka pa ng another powder na merong coverage, kakapal na masyado tignan yung makeup mo. And it will cause cakiness na naman sa makeup mo. So, I make sure na kapag medyo may coverage na yung ginamit kong foundation, hindi na ako gagamit ng any powder na may coverage din. So, before you apply your setting powder, you make sure na walang any crease, walang kahit anong buo-buo sa foundation mo or sa concealer mo. So, i-blend ko ulit yung nasa ilalim ng mata ko. And then, tsaka ako mag-a-apply ng powder. Secret ko sa pag-apply ng powder or sa pag-set ng foundation ko using powder is I use sponge. Kasi mas gusto ko yung pinapress talaga mabuti yung powder dun sa skin ko kaysa kapag brush. Minsan kasi pag brush, tas hindi pa masyado nakaset yung liquid foundation mo or yung concealer mo. Minsan kasi namumove niya eh. Namumove niya yung pagkaka-apply ng concealer. So, mas gusto ko yung sponge. At least, hindi niya kasi namumove yung product sa face ko. Tapos, the more na pinipress mo ng ganyan, mas sumisiksik talaga siya. Mas nagtatagal siya sa skin. And guys, by the way, I don't bake. Alam ko usong-uso yung baking, yung like sa ilalim ng mata, iiwan yung powder. Siguro sa iba, it works, pero for me, ayoko nang binibake yung under eyes ko kasi mas lalong nakaka-cakey siya. Kasi, syempre, ang dami ng product na ilalagay mo dun eh. Tapos iiwan mo siya for a long time. Parang feeling ko mas lalong nakaka-create ng texture under my eyes. So, anyway, to each their own. So, after I pressed the powder on my face, I use a big fluffy brush para tanggalin yung excess powder sa face ko. And then, pag natanggal ko na yung mga excess powder sa face ko, I use another brush. This one is para siyang dome brush na maliit. This one is from Zoeva number 102 Sip Finish. So, I use this type of brush para i-buff yung powder sa face ko. Hindi naman kailangan same na brush yung gagamitin mo. You can use other brushes like, okay na din gumamit ng flat top kabuki brush. Just like this one. Pwede ka rin gumamit ng ganito. Pero for me kasi, I prefer this one. I-buff ko lang mabuti yung powder para to make sure na wala na yung mga excess.
I buffed my face para makintab siya and mas natural yung finish niya at hindi siya nagiging super matte. And mas nagiging maganda yung dikit nung powder sa face kasi parang mas kumbaga walang loose pigments sa face mo. Walang magiging uneven na coverage kasi na-buff siya tapos walang sobrang powder. So as you can see, mas maganda siyang tignan. So that's my tip number 5. You set your face with a loose powder with no coverage, and then the tip number 6 is to buff it well. So after that, you can just apply your bronzer and highlighter kung anong gusto mo. So for me, I'll just apply my highlighter and bronzer muna. So you can just use any lipstick that you want. I'll just use this one. And this one is from Peripera. Yung Airy Ink Velvet nila. Kalimutan ko na kung anong kulay nito pero yan. So, fresh lang yung kulay niya. So, there guys, yun yung ating mga tips para hindi mag-cake yung makeup natin. Pero, meron akong last few tips. So, number 7 na tip ko is mag-mist kayo ng face. You can use this one. Ang gamit ko kasi is Rose Gel Dewy Mist. So, I got this from Beauty Manila. Yung siya The Beauty Bakery. So, okay to. Siguro kung medyo normal yung skin type mo and medyo dry ka, okay. Mist lang na onte. Kinaganda kasi kapag nag-face mist ka, yung mga powder sa skin mo, lalo kung naglagay ka na ng highlighter, naglagay ka na ng bronzer, magme-melt siya na maganda sa skin mo. Mas maganda yung pagkaka-adhere ng mga products sa skin mo, mas magbe-blend siya na maganda. Diba minsan nga kapag kunwari naglagay tayo ng makeup, maya medyo mapawisan tayo ng konti, mas gumaganda yung makeup natin. So parang ganun din yung effect ng face mist. So kung medyo oily naman skin mo, okay lang din naman na mag-apply ka na lang din ng setting spray. But for me, okay na kasi sa akin yung facial mist lang na ganito. And then, 8 tip is use blotting paper. Blotting paper. Bakit?
I always use Gatsby. Kapag nakikita ko medyo oily na yung skin ko, I don't use powder para mag-mattify siya. First, ang ginagamit ko talaga is blotting paper. Magkadugtong to eh. Si number 8 tsaka si number 9. So, si number 8 ko is use blotting paper. And then number 9 is huwag ka mag-retouch ng powder. Bakit? Kasi, kapag oily yung skin mo, tas pinatungan mo lang siya ng powder, ang mangyayari dyan, mag-accumulate lang yung product sa skin mo. And then yung oil, absorb niya lang yung powder. So, dadami na siya ng dadami, magkaklog lang yung pores mo, and then magkakos siya ng caking sa face. So, in case na kailangan ko talagang mag-retouch, like around my nose area lang, T-zone, banda dito sa mouth ko, pagkatapos ko kumain, mag-toothbrush, ganyan. Nagbo-blotting paper lang talaga muna ako. Then, after that, I apply my powder. But then again, yung pang-retouch ko kasi na powder, wala rin kasi siya talagang coverage. Halos translucent siya. So, I use this one. This one is Burberry. Ito yung ano nila, nude powder. Yung sheer luminous pressed powder nila. Marami naman sa market ng mga translucent na pressed powder. Hindi naman kailangan exactly the same. Pero I like this one kasi wala siyang coverage. So, medyo mag-aano lang siya. Medyo mag-mattify lang yung skin ko kapag ito yung ginagamit ko. Pero yun nga, wala siyang coverage. So, hindi niya ma-alter yung color ng foundation ko or ng powder ko. Kung ano man nilagay ko na sa mukha ko from the very first start. And, guys, kapag nag-retouch ka nang hindi ka nag-blotting paper, nagiging breeding ground lang yung skin mo ng bacteria. Kasi, ang purpose kasi ng blotting paper is tinatanggal niya muna yung oil, excess oil sa face mo. And pati yung mga dirt na nandyan sa face mo. Kasi kapag pinatungan mo lang yan ng powder, bukod sa magka-clog at cakey yung face mo, nakaka-cause ka siya ng either acne or blackheads. Especially sa nose area. Kaya dito tayo medyo mas madalas na merong mga blackheads, whiteheads. So, yun yung mga ina-avoid kong gawin during the day para hindi pumangit yung makeup ko. Actually, mas nagtatagal naman siya talaga kapag blotting paper lang ginagamit ko. Nag-apply lang ng powder kapag kailangan lang talaga. And then, on our last tip, don't touch your face. Lagi ko sinasabi yan, lalo sa mga mini-makeupan ko, do not touch your face. Kasi minsan hindi natin namamalayan, nagpapaganon tayo, papaganyan, or napapaganyan ng mukha, nahahawakan natin yung cheeks natin. Minsan kasi hindi natin napapasin, na-smudge natin yan, namumove natin yung product sa face natin. And then, kunwari, may na-leave dyan na patch na parang natanggalan ng product, mag-i-start na rin dun yung caking ng foundation mo. Kasi magbe-break na yung foundation mo. Kailangan, kumbaga, ang concept kasi natin ng foundation is dapat naka-sealed siya sa face mo. Wala siyang any opening. Kasi, pag nagkaroon ng opening or any space dyan na kumbaga masisira yung pagkaka-seal ng foundation sa face mo. Doon kasi mag-start lumabas yung oil, magiging uneven yung skin mo, ang ending niyan, magre-retouch ka, maglalagay ka ng kung ano. So, ang ending nun is cakiness. So, those are my 10 tips. Ilalagay ko sa description box yung 10 tips ko para kung hindi nyo masyadong nasundan dito sa video, basahin nyo na nasa description box. So, I hope I helped you guys. Sana may natutunan kayo sa mga tips ko and sana mai-apply nyo din dun sa pang-daily nyo na makeup or matry nyo rin i-incorporate dun sa makeup routine nyo. And sana nakatulong tong video na to para mas mapaganda yung pag-apply natin ng makeup and para mas tumagal din siya buong araw. So, I hope to see you guys again on my next vlog. Thank you for watching and I hope you subscribe and like this video. So, I'll see you again on my next vlog. Thank you! Mwah!